Christmas season. Pero kung ang Philippine Retailers Association ang tatanungin, hindi na maiiwasan ang mga mall ride sale kahit na weekdays, lalo't papalapit na ang Pasko. This is not an economic problem. This is a traffic management problem. To say na huwag na muna mag-sale is also to deprive them of opportunities for cheaper prices. Sabi mo. Sa kaso ng kahabaan ng EDSA, halimbawa, kung saan nasa 20 ang mall, nagkaroon na kanya ng pag-usap ang mga mall management na magpatupad ng alternate kung hindi sabay-sabay na mall-wide sale. Talat para hindi tabi-tabi yung nag-mall-wide sale. Nag-uusap-usap sila o sino yung mag-mall-wide sale ngayong weekend, sino sa Monday, Tuesday, sino sa Wednesday. All of those are being coordinated. Sang-ayon naman dito ang MMDA, pero kailangan nila na may koordinasyon ang pamuluhan ng mall sa mga LGU para may isaayos ang deployment ng enforcers at traffic management plan. I-prioritize muna yung pagmanto ng traffic. Prioritize the traffic. Gabi na naman. At hayaan na lamang yung ating income at ating mga CCTV na mag-apprehend ng mga traffic violations so that ang Please focus ng lang. kanila is Simbang gabi mamaya. Nasa 2,500 MMDA enforcers ang ipakakalat ngayong holiday rush sa iba't ibang Simbang bansa. gabi. Hi, Ebon. Hi, Ebon. Lamiralty. Marcos Highway. Ebon, no. Miralty, hi. Karen, update muna tayo sa lagay ng traffic para sa ating mga Thank you for watching, Ebon. Hi, Ebon. Westbound o patungong Maynila ay How are you, Ebon? ang lagay ng traffic sa eastbound naman o yung patungo sa EDSA kung makikita nyo sa inyong mga screen ay talagang mapula na rin yung kalsada sa dami ng mga sasakyan na bibiyahe ngayon. Kaya para sa ating mga pamilya, ingat po. Hindi rin At na. pwede naman makinap ng mga alternatibong daan para hindi na rin kayo maibig sa siksikan sa trafiko dyan sa bahagi ng Quezon Avenue. Samantala ka rin, I am fine. How about you? I'm good. I'm good. Where are you from? Where from, Ebon? Sa kanilang probinsya ngayong holiday season. Karen? Maraming salamat, Jessie Cruzan. Great. Great. That's good for you. Great. Oh my God. Sana all great. How old are you, Ebon? Ang kampanya buong taon. Nagpapatrol, Rafael Rosario. I am from India. Ah, okay. Nice to meet you from India. Baby man. Nice to meet you from India. Mizoram. Mizoram. May mga tayo guys, lalo ng mga Means nakaraan Mizoram. Umabsent ako, Mazuram. hindi nakapag-iwika mo talaga. Ayun talagang iba na. Kaya sa nalalagay na pagtanong The Mizoram. Hope you hit the likes. Really appreciated the likes. Dahil itong paalalahanan ng mga bata at ang kanilang mga magulang sa peligro ng paggamit ng pamuto. Bukod sa pwede masabugan ng kamay at mata na maaaring magdulot ng pagkaputo nito at pagkamulag, labis na delikado sa kalusugan ng puso mula nito dahil gawain You're so pretty. Ah, thank you. They get into our lungs. They affect Thank you so our much. vulnerable populations, those with comorbidities, those with pre-existing conditions such as asthma, COPD, chronic obstructive pulmonary disease, exacerbating effects that they already have experienced. Makikita sa datos ng Department of Health na mula noong surveillance year 2021 hanggang 2024 ay hindi na naman tumataas ang bilang ng mga nabibiktima ng pamuto. Ang bawat surveillance year ay nagsisimula 27-21 ang kasalukuyang taon hanggang January 5 ng susunod na taon. Sa kanya nakaulat ang Someday we'll Ah, thank you for the likes. Thank you so Binabalik na ulit. much. So, kailangan natin enforcement mula sa barangay pa lang. No, dahil sila yung natin dun sa komunidad. Palagyan sa mga station natin at saka hanggang sa
titignan lahat I'll yung mga hold pinagbibigyan here ng now. mga stores ng mga firecrackers yung detecting devices para masigurado natin na yung mga It's already binibigyan 6:30! ay legal before pinayagan yung warehouse. Pero New Zob right here. Oh, thank you for Zob. Thank you for following me. Department of Health binawal nitong practicing because of Thank you so much. Kabilang sa mga hindi nagbabago ng uwi ng pamutok ay ang superlogo, giant whistle bomb, atomic ray triangulo, at ang piccolo. Bakit ito hindi iligal ang pamutok? Kung ito ay mas maligat sa 0.2 grams at ang fuse ay nasusunod sa loob lamang ng 3 segundo o kaya mas matagal pa I think sa I'm 6 na back. segundo. People fall in love in mysterious way. Nasapat ng mga otoridad ang higit 170 milyong piso halaga Thank ng you so iligal na much. droga sa isang motorcycle shop sa Taguig City. Na-recover naman sa Makati City ang dalawang inabando ng eco bag na naglalaman ng mga ecstasy tablet at marijuana. Nagpapatrol, Karen De Guzman. Mardo, hi! Namaste. Welcome back upon Q&A. The Q&A. What's the Q&A? The question and answer portion is Ayon sa pulisya, posibleng fraud lang ang shop dahil sa loob umano nito nagyayan ang palitan ng shabu at marijuana. Residential siya, at the same time ginagamit din po na siya. Na-discover din ng otoridad ang isang entertainment area kung saan hinihinangan Hi. ang jajanin session ng mga Hi. Koreano. Meron siyang sariling musical mga instrument. how old are you, Yvonne? During night time, dito rin nagkakaroon ng jam. Upon At the same F1. time, ay using of paralegal. Hindi natin masabi na bar. Sinaconsider na nakakalayo ng exposure. Siguro, yun sa mga kakilala nila, yun na yung mga regular na mubutalon. Nakumpis ka sa mga sospek ang higit 20 Do you have any siblings? Yes. I have siblings. I have 4 sister and 4 brother. Yvonne, I don't understand Yvonne. Mardoke. I don't understand Mardoke. Cheryl, magsalita lang ako ng Indian language ko. Sabi ko lang siya, sige lang. Go ahead, Mardoke. Go. Kaya mo yan. Thank you. Wow. Great. I only have 1 hour. How old are you, Yvonne? How old are you? Sorry, Cheryl. It's okay. It's fine. No worries. It's fine. It's okay. No worries. Sinira ng Bureau of Internal Revenue ang nasa 4,000 illegal na vape products sa report ng isang ahensya sa Quezon City ngayong Lunes. Ayon sa BIR, bukod sa Maybe I need add moderator. hindi rin umano nagbayad ng Your Mardoke. Because you always hear I need another moderator. That's mula sa why. iba-ibang rehiyon sa bansa. Maybe I will add. Higit 300,000 vape products Thank ang you. nakatakdang sirain sa mga susunod na araw o linggo, oras na ilabas ang court clearance Thank you para for sa mga ito. always Nangako rin ang here, ahensya na patuloy Mardoke. nitong babantayan ang mga tindahan sa bilang at online platforms. I am from India, but in Mizoram, we don't speak Hindi. Okay. We don't speak Hindi. Gretchen, kamusta ba ang pagbisita ng mga bida ng coffee lover sa Iloilo? Thank you for the likes. Ganda at iba pang stars ng Metro Manila Thank you, Film Cheryl. Festival I got a All favorite. sa kanilang wall show sa Iloilo nitong Thank you all so much for always here, Mardoke. Friends ng Metro Manila Film Fest Thanks so much for supporting me here. Nagbabago, MJ Felipe. Thanks a lot. The
Nagpuno ng saya, sayawan at iyakan ang media conference ng MMFF movie na I'm Thank Perfect. you, Bon. May pasabog na performance number ang mga actors with Down Sorry, syndrome. Bon. At punas din ang emosyon ng mga artista, mga How magulang old are at you, mismo Yvonne? mga actors with Down syndrome habang ibinabahagi ang saya nila sa pagbuo ng pelikula. Hindi ko alam kung tatangkiliin hindi ko alam kung kita ko. Pero matalis ko tatanggapin ay hindi ko tumita ko, Ay, dito ko dito mo yan. O, di ka, may iwanan mo yun. Bahagi ng saya ng mga kababayan natin sa Iloilo na follow tuon ang cast ng MMFF movie na Call Me Mother sa pangunguna Ay, ng naku Vice na. Ganda. Tinumog si Vice habang kumakaway at nagpapasalamat sa mainit na suporta sa kanilang pelikula sa nalalapit na Kapaskuhan. What's up, guys? Speaking of Pasko, ibinahagi ng ilang kapamilya Ha? stars ang kanilang mga Di na, alaala nung ginamit mo na account, pag-send ka papa mo. Oo? Buksan mo nga niyo, di ka dahil Ba? Gado ka ng tama na ba yan? Ang simple na nakahuli ngayon, kasi may dala na sila karaoke at may Tama ka, Andre. super dad. Nano? Super dati, gumagawa kami ng instrumento Nano na kasi? Yung tangan Nakadati ka sa ako, number na lang. Eh, wala ko naman dito nini, para manditi. Eh, gusto ko sa aga na gasto sa akin ang karamin daw. May number bang marunong ko yan? Isa ito, kato na lang ko nun. May tao. Ha? Yung pero ate mo si tita mo Jessica. Nakikita. Niloloko mo na kami, MJ. Ayun mo na na. Ang putoy ko niya na. Kang kuya mo, Bem. Yun, naya din na sa akong pagka-shout. Itan rin. Bandrid yan, may bandrid. Dali na. Hindi mo na kay Pugan. Diba ano ka? Nagbata. Ito na rin. Ano namin? Yung sa aga na. Kasi na. Sa aga na ba kamera mo yan? Alam mo na. Sige, bawas kayo ito sa 500 mo. Oh, jeez. But, inute. O, kakatagulong sa imo. 20. Oh. Mau yan tani ba kami charger ha? 500 ha? Ito na 500. Where do you live? I live in the Philippines. I live here in the Philippines. Sabay natin samahan ang Chururu. liwanag ng Pasko mula sa ating mga tahanan. Sama-sama tayong sa love and joy kapag Okay, wala yung gamit ko New sa Year's Gcash. 2025. Ang Gcash ko na ginag... Mapapanood sa iWatch simula December 16 hanggang 24 alas 5 ng madaling araw at sa Kapamilya Channel alas 5:30 ng umaga. Nice. I love the Philippines. So thank you. Christmas Eve class, sabay-sabay tayong mag-iiwang ng kapaskuhan ngayong December 24, alas 11:30 ng gabi sa ating iWatch. Maligayang Pasko, mga kapamilya. We believe, napatay na si Edmond. Bakit hindi ka sabihin yung totoo? Wala naman tinangal sa... Find out kung sino pinutan niya. Alam ko talaga, ibibigyan ko na kayo ni Edo ng prestige. Pero hindi ako natutunan. Kailangan ko malaman yung totoo. Pinili mong suporta. Sisiwalan mo na. Mas pinipili mong wala. Do you know how much Sorry, Marie. No. I don't know. Tingin ko, alam ni Lizette, mas may tatakpan siya. Tulungan na patunayan na inosente si Angelo at si Lizelle. I don't know about that. Hindi ako nagpakulong ng tao inosente, okay? Okay. One Lies Unites, 30 p.m. Minsan kami lang natin sa katawan, ang isipan, baka tumitipo na tayo ang trying Super Red Apple Plus. Awit kami para magtibay na nakawala. Ngayon, may isip pa kahit nagkikito at tumitita, itibay. Super Red Apple Plus.
Close na tinataya. Parang imposible man siya. Ilang ikot yan sa machine. Baka maulit ito. Isang spin lang yan sa Ariel. 15 minutes. Alam man siya. Imposible man siya. Sa Ariel. I like your hair. Sa'yo, bago Thank ang you. Nescafe Original. May Starbucks coffee. Ang aroma at sarap. Dama ang tawag ng katawan at isipan isipan bago ang Nescafe Original. Thank you, bro. They look squishy. Thanks. Ay, napabunot ako. Sweet lang. Sa New Year na kita. Hindi mo ulit si Ili. Hindi sa ato. Ang sa Pasko New Year to na lang. Pwede yung, Gab! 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 Ay, si Gab! Ay, Hi, John. Thank you so much. Hi, John. Thanks. sa imo. Sa Gab! Ay, na si Gab! Gabre, nag-ano. Hi, John. Thank you so much. She's my sister, John. How are you? Merry Christmas! Merry Christmas. Oh my God. Na oras? Ang maaga? Ayo nga. Ay, hindi si Gab. Ngayon, ano ba yan? Nabunod ko yung sarili ko. I love Gab myself. ka na. Bunot ka, Merry Gab. Christmas. Gab! Thank you, John. Hindi man, regalo, mabunot ka. Pero kung na nabunot ng pangaran mo, ibalik mo. Merry Christmas, John. Merry Christmas! Oh, I have to go. Tika Ron, Wala ka, thank you mama for mo. joining Ron. Bye-bye, Iba mo ka Ron. mama mo. Nabunot niya. Ay, ala. Si Aya. Alam, parang sigpinta. Sigpinta lang? Oo. Suwata? Kindasan ka pa sila. Ano lang? Pangonsuelo lang. Nabunod na ko na niya. Bakay daw ako gap, pero ako daw na kwarta. Bakay daw ako tao. Si Mama! Oh, pinadarang ka ni Papa Tricky. Uli sila ko na. Sa New Year ada. Adi sigurado pero sa hindi mauli kaya sabi ko New Year na nagkaya. Ikaw bujira ro na. May intra man yato. Pag ko din siya na makauli ko no, ipadara na kan ili pag uli. Yes, she's my sister. Hi. She's my sister. Merry Christmas, bro. Merry Christmas. Christmas. Thank you. Bye-bye. We need a monito exchange gift. I need to for exchange gift. Hi, sister. She's my sister. It's so loud here. Thank you. Thank you so much. I have a sister too. Yeah, really? You have a sister? How many siblings do you have, John? How many siblings do you have? I have 4 brothers and 4 sisters. Just the one. Oh, really? Just one. Do you have a family, John? Do you have a family? Or do you have a? Are you married? Do you have a kids? A family?
Are you married? Married, having a family, having kids. Single all my life, no kids. Oh, really? Wow. Why? Why you single? What happened? Single as in? You're not, maybe you not yet met your destiny, your soulmate, your loved one. Because I'm selfish. Really? You selfish? Selfish for like the material things, something like that. But being selfish is maybe it depends. Being selfish. Me, I'm selfish to give what mine is mine, like the one I love. What's mine is mine. If I see them happy with someone else, I distance myself because I don't like sharing. I don't like sharing. If I see my loved one, example, if I see my relationship interested with someone, like even the post he likes the post commented some other posts like it's attention, like praising another woman. I distance myself. For me, it's hard because for me, choosing one needs to be respect. Yeah, being selfish, maybe it depends. But in materialist, I'm not selfish in materialist. I always sharing, even in a little, just a little. Meron tayong anti-patronage special provision doon. Bawal ang politiko sa distribution, bawal ang politiko sa mga implementation. Lalagyan naman ng Senado ng Peter Safeguard para matiyak na hindi mawawala sa pondong daan sa farm-to-market roads. Yung mga farm-to-market roads, lahat yung meron sa number. Lahat yung ay kapag sa FMR Network Master Plan ng DA. Pati nga yung work program, i-upload. Meron din mga dokumento na kailangan nila ma-upload. Thank you for the likes. Thank you for sending hearts. Thank you for the hearts. Thank you for sending the hearts. Likes. Thank you so much. Bukas ba sila sa posibleng kompromiso sa hinihiling pagbalik ng DPWH na Catarines Miso ng 45 billion. Kung hindi man yun yung halaga, posible pang kalahati. Early morning shades. Wala pa silang nababatiin na halaga. Heart sinking.
meron naman na general assurance na ang Senado na You're welcome, Cheryl. Maybe you don't understand what I say by being So, Archie, nakansela ang hearing. Nag-alala siya naman ng schedule kung kailan ang susunod na araw. Ginagawa naman sila ng consulate kanina para sa mga araw naman ito ang cancellation. So, ang nasa ka naman na ang flight ng bus. believe. Salamat, Archie. May bahagyang rollback sa Believe. diesel at kerosene pero tataas naman ang presyo ng gasolina bukas. Samantala, nag-abiso ang gobyerno tataas ang steel ng Maynilad at Manila Water simula January 2026. Lima lang sinaalim ang renta sa bahay pero mahigit 1,000 pesos na ang water bill sa tubig. Kaya paano sa kanila ang balitang tataas na naman ang sigil ng Manila Water at Maynilad simula sa January 2026. Dati na nga nung mataas na sinisingit, tataas at bago ay makikilabang ang bahay. Inanunsyo na ng Business Regulatory Office ang ika-4 sa 5 hati ng dagdag sigil na inuupahan simula 2023 para sa Maynilad at Manila Water. Mas malaki ang pagtaas sa mga customers ng Manila Water. Mahigit 7 pesos kada cubic meter hanggang nagpas 8 pesos kada cubic meter. Katumbas ito ng 30 pesos hanggang 135 pesos sa regular residential customers. Ang Maynilad customers nasa halos 2 pesos hanggang nagpas 2 piso ang average na dagdag sigil. Katumbas yan ng pagtaas ng 5 hanggang 39 pesos sa residential customers. I fell sleepy. At ay isang panghuling sunod na sinayos pagdating ng January 2027. Very quiet today. Yeah. Tomorrow, having we called it 9 nights. We need to complete the 9 nights. Simbang gabi. If you complete 9 nights, you can wish. They said it's the wish is but need to complete the 9 nights. Simbang gabi for 9 nights. Starting tomorrow, wake up tomorrow morning, early morning. Yep. I need to wake up early tomorrow morning. Sa mga commercial at industrial users, kaya sa mga ito ang mga industry na gaya ng restaurants, water refilling, car wash, at ang mga padayan ng grocery shops. For 9 Secrets na may-ari ng grocery shop, nag-isip na ng paraan pang kita, tataas pang bilyang higit 6,000 You pesos are ngayon. tired tonight. That's so early. So what you doing, John? I wonder if you're retired. What you doing? Your life in Australia? Nakaligid pa rin po tayo ng Like Samantala, travel? na nagbawas bukas na rolyo, may rollback na 50 sa diesel at kerosene, pero magmamahal naman ng 20 centavos ang gasolina. You don't have any plans to finding someone? You don't have plans finding someone like wife, partner in life? I'm confused. I wonder, I'm confused about Alam mo, Alvin, walang sama ng panahon na tugal ng umulan nga. Hindi lang sa Metro Manila, kundi maging sa may silangang bahagi ng Luzon. Dahil yan sa shear line, yung banggaan po ng malamig at yung amihan at ng maalinsangang mistakes. At dahil sa muling paglakas ng amihan, muli rin pong bumaba ang temperatura dyan sa Northern Luzon. Bumaba sa 30.9 Celsius ang lamig sa Dagat Benguet, habang 14.6 Celsius naman sa Baguio
University at maging sa Manales ng 17.7 degrees Celsius. Thank you so much for 4 people. Not much at all to all change. Not much at all to all to change. At posibleng ulang Miyerkules ay To all to makaapekto ang change. ICDT o Intertropical Convergence Zone na salubungan ng mga hangin mula sa northern at southern hemispheres What do you na naman mean? sa bahagi ng Mindanao. Sa rainfall forecast ng The Weather Company para bukas December 16, araw po yan ng Martes, sa Luzon, buong araw magpapaulan ang shear line sa sinahang bahagi ng northern Luzon, pero umaga hanggang tanghali aasahan yung malalakas na ulan dyan po sa Cagayan, Isabela at Aurora. Happy being single. Ah, Tanghali sa bahagi po ng Calabar Zone at maybe need to be single. Enjoy. I think it's okay to be single because no stress, no argue, no fights. Just do what I want. No one may make you mad. If you go somewhere, no one can mad at you without asking permission. If you forgot to ask permission, no worries if someone mad at you. I think it's Paaraw din sa malaking bahagi ng Mindanao sa umaga. sometimes good to having a partner in life because someone who cares for you, someone supports you, love you. It's good sometimes. Maybe it depends the person you choose to love. Are you happy? That's great. Yeah. You happy being single? Good. Sana all. No worries. No. Wow. That's good for you, John. Sabi nga kasi sa awit, nagpapansan talaga ng sining sa musical na sining sa Pedro. Ang sipag gabi at simula ng Pasko sa puso ng dahil Pilipino. Kaya naman may matagimay pa sa may Basilica of Jesus. The important living in life is to be happy and to be contented in life. And to be happy. That's what the purpose of living here in the world is, to be happy. No more complicated. Just enjoy life. It's maybe it's better than single than with someone toxic. You're not good for them. I have friends. You have friends? That's good. Sa bansa, may anticipated mass na nagsisimula ng gabi ng December 15 o kaya isa sa madaling araw. Me too. I have friends here. Maybe I need to meet them again because before I miss before I'm not met them before. Months not met them. Maybe I need to meet them again. I miss them. The bonding. Natutunan sa isa ay mahatid sa mga miyembro ng pamilya at bigyang halaga ang utos sa dulo ng bansa. Tumayo kayo. Hi, Yvonne. Hello, Yvonne. Welcome back, Yvonne.
At may isang simbolo ang Pasko na hindi nawawala sa tahanan at mga simbahan. Yan ay ang Belen. James, why you need to delete your message? I not yet read. How I know? My God. Sisisi ang nagsimula. Tradisyon ang nalalagay ng Belen. Nagmula sa salitang Bethlehem. Iba ang itsura ng mga Thank you for 6 people here. Thank you for At iba't ibang kultura. Ang mga bahay galing pa sa iba't ibang paraan. Ang mga bilit sa exhibit na pinagtutulak ng mga kolektor na sina Father Jenny Diwa at Elton Eustacio. Ang symbolism ng Belen sa ibang Pasko ay tumatatak sa number 1 sa pagiging Katoliko natin. At the same time, ito ang totoo. okay, it's all in a bit deep. My God, see you soon, friends. See you soon. Thank you. Natatagal hanggang January 19, 2026. Where should says Philip sweater? Ah, says Philip. Oh my God, James. Maraming salamat, Jervis Manahan. James Phelps. Pag-una ako din, mapamanila ka mo niyan, din. Pag-una ako, mapamanila ka mo niyan. Kasi sa dumpin. Ang Pasko na! Ilang lugar sa mga probinsya. What's your favorite color? Sky blue. Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagbabalita sa pagbabalik ng TV Patrol. My favorite color is sky blue. Wow. What? With aging, nagkaka-muscle decay, which leads to higher risk of illness and even more muscle decay. Yan ang cycle of fitness. Kaya may kinalakas na ensure mo with strength growth. HMP to help you. Your smile is so nice. Thanks. Let's go build the cycle of strength. Ensure your core is stretched. Christmas season is finally Thank you for people. Thank you for the likes. Even man. special ito. You have a special handa. I can be the one that gives them the best caregivers. Or I can be the one that protects them from harm and germs. And that starts with choosing the right What time is it at your place? Time here? Unlike another 7:21. Safeguard protects against 10 types of harmful germs. 7:21 in the evening. Bakit ka tataya sa iba? Sorry. Morning, evening. 7 in the evening. 7:21 in the evening. Night. Night here. Oh yeah. Oh yes.
Try this. Sarap ng Nescafe Creamy White. Ito lang ang creamy Nescafe coffee. Mas creamy pa with more Nescafe milk. Mas creamy nga. Silly Nescafe me. Creamy White. Try mo. False liquid. Netflix Super Up. Ito sa video para sa sipon at sa likod para sa sakit ng katawan. Hanggang Netflix, online ginawa. Pag-drinking yan, para sa exposed to 200 viruses. Unprotected while making friends, I choose Leader. Bye-bye. Anytime na because I need to wake up early. Bye. Leader 3 Plus, It's 4:54 here in Mizoram. Okay. Nice to meet you, Yvonne. See you next live. Thank you so much for joining my live. Felt tired today. I need to sleep. Bye-bye. Love you all. Thank you for joining.